Yarari, yarara, yarari, yarara, yarari, yarara. Ah! Whoa! What the fuck, man? Mother of Christ, dude! Magandang araw! Ito po si DMRPH or Diary of Motorcycle Rider! Ang ganda ng umaga, ang ganda ng araw, ang ganda ng araw at hindi ako maka-neutral. Ay, naku talaga. What's up? Pogi. Pogi ko. Boom! Siyempre, nagpapakakamote na naman akong aga-aga pa, no? Magandang araw po sa inyo. Isang poging araw sa inyong lahat. Ngayon po, samahan nyo ako papunta sa White Plain, kung saan nagtitipon-tipon ng mga motorcycle riders today para iprotesta ang double plaka. Mother shit. Para saan ang double plaka? Hindi ko naiintindihan eh. Mother shit, double plaka. Isa hindi mo mabigay, dalawa pa kaya tanga. Papunta po tayo doon ngayon. Kasi magpoprotesta po ang mga riders para dahil sa tangang rule ng doble plaka. Hindi lang po doble plaka, but mas malaki pa po ang plaka namin. Para saan, Diyos ko day? Para maiwasan daw yung mga masasamang loob. Discourage sila to do something or mga riding in tandems and shit. Yung unang plaka nga, yung isang plaka, hindi mo na mabigay ng maayos. Dalawa pa kaya? Ang tanga-tanga talaga, seryoso. Hi, ito sundan natin si Kuya na I think, no, member siya ng Angkas and he will be riding there. Sundan natin siya kasi hindi ko rin po alam masyado kung saan sila magtitipon-tipon. I've seen it sa messenger ko. Makikiride lang po tayo doon. I think we're here. Hahanap lang po tayo ng spot kung saan natin sila pwedeng i-document. What? This is so freaking awesome! This is so nice! What? Yeah! Yeah! Yeah, boy! What? This is so freaking awesome, man! Just look at this! Look at this! One motorcycle strong, baby! We don't like the ruling, so here we are! God damn it! I am having goosebumps right now. Sa dami po nang nandito, no? We're gonna make a U-turn here just to see all of them again. Ganito po kagalit yung mga riders. Ganito sila kagalit. Isipin mo na lang if all of them will say, putang ina nyong lahat at the same time. It'll be heard from here to the Senate. Oh, that's so nice. What? Angkas riders over here. Yeah. So cool. Yep. Oh, there you go. What? Yeah. Sorry. Oh, God. Yep. So I'm gonna have to park somewhere for me to interview some of them, but I don't know where. Like, this is so nice, you know? This is so nice. Just to give you a heads up of how many they are. Yeah. Yep. Ang dami po talaga nila, no? Ang dami po talaga nila. Oops, sorry. Oh, Kamote riders, beep beep. Yeah. Isa rin po ang Kamote. No to doble plaka. See that? This is so nice. Yep.
Kamote riders and shit. Kamote riders and shit. Yeah, baby. Yeah, sobrang dami. Sorry. Eh, pala ko. Yeah, Kamote riders. Woo! Whoa! Yeah, baby. Media coverage. That's it. Yeah, boy. Where am I gonna fucking park? I don't know where to fucking park, man. Rider po kami, hindi criminal. Yeah, that's right. Rider kami, hindi criminal. Fuck me. Saan ako pa-park? Saan ako magpa-park, man? Ah, shit. I have to go fucking back again. Woo. Sorry. Saan ako magpa-park dito? Yeah. This is where the Angkas peeps are. I totally support them, you know? I totally support them. And I am having trouble again looking for my fucking clutch. Oh, neutral for that. So sorry. Hindi ko po alam kung sino ang aking kakausapin. Hindi ko po alam kung sino ang aking pupuntahan just to have an interview. Nakakahiya po. I'm doing it because I support the riders. I am for the riders, no? We are just like everyone else. Taxpayers po kami. Hindi kami kriminal. It's so sad. Wala kami magagawa but to, yeah, protest. Masyado nyo na po kami pinapahirapan and nabuwisit na po yung mga tao. Parang ako nabuwisit na po ngayon kasi ang hirap ikabit na itong buckle ko, no? Oh God. Mali pa yung kabit ko. Tanga. I'm supposed to ride with the Scrambler Club, but this is more important. We're gonna stay here. Oh my goodness, this is so nice. Let me check this out. Yeah, let me check this out. Yeah, baby. Cupcake riders. Woo. Yeah, share the road. Respect for cyclists. Yep. That's so cool. Check it out again. Paikot-ikot lang tayo dito. Let's ask some of them kung sino ang dapat kausapin or sino ang dapat i-interview. Let's ask this fellow out. Okay. Hello, sir. Sino nag-organize itong event? Sino po nag-organize ng event? Sino po nag-organize? MRO ba? Ah, si Yob. Okay. Anong oras daw po yung mag-start yung ride? Anong oras daw po? Going to Monumento. Ah. Okay. Sige, sir. Punta ako sa harap. Ah, okay. Sige. Thank you, sir. Ride safe. I think the motorcycle rides organization did this, no? It's for everyone to attend or anyone. Yeah, ride safe. Yep. Respect. Yeah. Okay. That is so freaking awesome. Ang dami pong riders. God damn. Woo. Respect, motherfuckers. Yeah, ride safe, people. Ah. Angkas. Again. Yeah. Whoa, sir. Woo. Hindi ko talaga alam kung sinong kakausapin ko, no? I think it's Sir Yob Bolanos. Yeah. So cool. Come on. Ah, fuck me. Come on, the riders. Yeah, baby. It's okay. Take your time, sir. Oh, God. Yeah. That's why we're here. You know, we are supposed to get everyone in the freaking camera. Whoopsie daisy. What is happening?
Yep. Ah! Sir, saan ka ba pupunta? Ako hindi ko talaga alam, no? God damn it! God damn it, man. Oops, sorry. Sorry. Okay, so I guess we'll have to join them later on their motorcade. So, we're gonna look for a spot to settle down. Oh shit. The media, yeah. I don't know why I'm here. God damn it, namali ako ng liko. So, yeah. That is so cool. I guess I have to make a U-turn now. God damn it. Oh shit! Where's the motorcycle in? Ah! Am I still recording? Hello, Pogi. Yun! Oh shit! Nasa kabila pala yung motorcycle lane. God damn it! Yeah. You know, and ito pa isa hindi ko maintindihan dito sa Pilipinas, no? Sa EDSA pala, in particular. Yung punyemas na motorcycle lane namin is not exclusive for motorcycle use. Ginagamit din po siya ng motorsiklo. Ginagamit po siya ng kotse. And I think it's one way or the other. Oh shit! Paano ka lalabas ng linya mo like this one? At pag lumabas ka ng linya mo, ma-disgrasya ka. It's so stupid. Kasi naglagay kayo ng motorcycle lane for the use of motorcycles, pero hindi naman siya exclusive use of motorcycles, no? So that's fucking stupid. Use your fucking coconut head, man. Hindi namin kailangan ng ganung kalapad na punyetang daan, just like the cars have. Kailangan lang po namin around siguro mga 1.5 to 2 meters width ang lapad. Para lang magkasya kami, no? Isa or dalawang motorsiklo. Pero exclusive po sana sa mga motor. Alam mo, para hindi kami mukhang tanga kung saan kami nagpupunta, no? Bigyan nyo lang sa amin yan, matutuwa na kami lahat dumaan sa EDSA. Alam mo yun? Bigyan nyo lang kami ng 1.5 meters or 2 meters in lapad, no? In width. I don't know if naiintindihan ako. Nakaipit po yung pisngi ko, no? Hindi namin kailangan ng, yeah. Oh, God, come on. Hindi namin kailangan ng masyadong malapad na daan, but ang kailangan namin is yung nakakadaan kami in peace, or walang kotse or whatever. Ano mo yun? Walang risk of bus accident or whatever accident, vehicular accident na mababangga kami or whatever. No, hindi namin kailangan ng ganun. Kailangan namin ganyan. Alam mo yun? Hindi pa sa amin mabigay. That's fucking stupid, man. Kaya po kami maggulit ganun ng ganun sa EDSA. Kasi nga po, hindi sa amin yung lane eh. Nakalagay motorcycle lane and we are supposed to go there. Doon kami dapat dadaan. Pero hindi po ganun eh. Hindi ganun eh. Nadidisgrasya pa kami kasi iwas kami ng iwas sa mga punyemas na mga sasakyan. May biglang titigil or bigla ka na lang papanggain sa likod. Those are the risks. Some of the risks, no? Saka plus, alam mo yun, nakakapagod yung buong pagbabagtas mo sa EDSA. Pero nagganun, para kang tanga, no? Nagmumukha kang tanga kasi nakarte ko sa inyo yung dapat mangyari, no? Isa pa, doble plaka. Wala talaga siyang kwenta eh. Useless po siya eh. Para saan? Malalaking letra para mas makita, mas madaling makita. Paano makikita? Ang labo ng CCTV camera. Saka pinapatay po yung tao or tinatapon yung mga tao or binabaril yung mga yan sa mga madidilim na lugar. Putang ina. Ang tanga nyo naman para hindi nyo maisip yun, di ba? Tapos anong kailangan nyo? Sobrang laki ng plaka para madaling makita. Ang dilim-dilim dito sa Maynila, ang dilim-dilim sa Pilipinas, wala mga kuryente. Paano? Lahat hindi ko alam kung saan tinatago yung budget, no? Hindi ko alam kung nagtitipid or mga punyeta, hindi ko talaga maintindihan. Ang tingin ng mga tao sa mga nagmomotor, kriminal. Alam mo yun? Hindi naman po yun, hindi po yan krimen para gumamit ng motor or bumili ng motor. Alam mo yun, mag-travel gamit ng motor. Hindi siya, alam mo yun, krimen. Walang bansang nagsasabi na ganun. Pero, unfortunately for us,
Yun ang ginagamit ng mga masasamang loob. Kasi mas mabilis nga maka-get away, mas mabilis makawala, mas mabilis mawala sa mata ng tao. Alam mo yun, parang hindi na po siya maganda. Sobra na yung pagmamalupit nila sa amin. So, we'll have to wait here para maka-join tayo sa motorcade, no? Explain ko lang, ha. Okay, dito tayo. Tumigil tayo dito. Kasi sayang gasolina. gasolina. Una, yeah, look at me. Yes, there. Okay. Oh, shit! Tinapatan ako ng araw. Salamat sa'yo. Dito tayo sa may lilim ng konti. Ayun, explain ko lang sa inyo, ha. Okay? Una, yung mga plaka namin, bayad na. In my case, yung dalawang motor ko, 2 taon na po. Yung isa, 2 kalahati na, wala pa rin akong plaka. No? Tapos gagawin nyo pang 2. Another gastos for us. Another pagkakakitaan for the government. Pangalawa, yung mga helmet. Kailangan meron kaming helmet, meron kaming ICC sticker sa helmet, just like I have on the back of my helmet. Una may ICC sticker, tapos biglang nawala kasi gumastos lang kami sa punyetang ICC sticker. Well, that's for our safety purposes. Oh shit! Buti na lang, di ako tumumba. Yung ibang mga vicinities or mga areas, bahal ka mag-helmet pag pumasok ka sa vicinity nila, which is at tanga talaga, seryoso, at tanga talaga. Tapos ito naman ngayon, kailangan 2 yung plaka namin. Parang gago, di ba? Kulang na lang lagay namin sa helmet namin, like, kawawa po yung mga nakamotor. Alam mo yun, taxpayer din kami, hindi kami kriminal, hindi kami masamang tao. Alam mo yun, we just want to enjoy the road, just like you guys. And this is the best transport as of today, dito sa Pilipinas or dito sa Manila. Kasi nga po, taina, sobrang fucking traffic everywhere. Alam mo yun? Wow. Ooh. Oh. Hello. Ang ganda talaga ng Nog 2. I'm not representing anyone. I want to represent all the riders. Wala akong gusto i-represent na sarili ko or mga Angkas or Kamote riders or mga ibang groups. Alam mo, ayoko sila i-represent. I want to represent each and every single motorcycle rider here in Manila, in the Philippines right now. Kasi sobra na nga po yung pagmamalupit nyo sa mga motorsiklo, no? Hindi lang po motorsiklo ang may problema sa daan, bus, public transport, roads. Hindi lang po motorcycle riders. We all have a problem. And hindi po ito yung way para ma-address natin yan. Yung, alam mo yung doble plaka, alisin yung helmet. You know, you can never, ever, hindi po pwede ipagpalit ang safety ng isang rider dahil sa lack of security, lack of safety sa daan. No? Well, police visibility lang po. Police visibility, larger fines, heaviest motherfucking laws for the stupid killers, murderers, hold-uppers, snatchers, and every shit. Also, please, yung EDSA, sana maayos natin. Tangina, you give us like 2 meter, 3 meter, or 1.5 meter wide, nakasya isang motor, 2 motor, side by side. Okay na sa amin yun. Wag yung punyetang motorcycle lane. Tapos wala kaming gagawin kundi iwasan yung mga punyetang kotse na nagkaka-traffic doon. Just set a fucking wall for us, you know? Kung sa Game of Thrones, merong black wall or whatever shit wall, give us a wall in EDSA wherein lahat ng punyetang motorsiklo pupunta lang po doon, no? Hindi kami lalabas ng lane and to avoid fucking accidents, you know? I join tayo dun sa ibang mga riders. So ako na magtanggal ng helmet dahil ang init. Yeah, nag-iintay lang po tayo ng ride out. The Angkas riders are here. You know, I totally support them, you know. They're so cool. Alam mo, bakit nga nag-aangkas ang mga tao? Kasi mas mabilis, tangina. Sobrang traffic po talaga everywhere. No? Bakit namin ginagamit yung angkas? Bakit kami nag-aangkas? Kasi, to get, for you to get to one place to the other, sobrang tagal. I'll see you guys later kapag mag-ride out na sila, no? Alright, bye.